Pwede rin pong paglilihis yan, pero knowing these people, talagang deliberate yan eh. Nakita niyo yung mga kapalpakan nila kaliwat kanan, yung iba sinasabi panlilihis yon, hindi, talagang palpak, ano? Mas malaking kapalpakan lang yung mga nangyayari kaya nadadivert yung attention. But they are not that good, ano? Kahit sa yung mag-strategize sila ng mga ganyang mga schemes. Talagang ano lang, kusang nagkakamali, and in this case, they feel na ito na lang yung kanilang opportunity, itong window, na itulak yan tiyatsa na yan, hoping na may kakagat sa Senado para manatili sila sa pwesto.